Magandang araw mga kabaryo. Ganon din sa lahat ng nakikinig. Ang kwentong babasahin ko ay nangyari sa totoong buhay. Karanasan ito ni Erning taong 1967 sa lugar ng Bulacan, Bulacan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Erning sa gitna ng bundok. Hindi pa kasi ganoong kaayos at wala pang konkretong kalsada noong mga panahong iyon. Tanging matataas na puno lamang at mga damo ang makikita mo sa paligid. Bagaman isang ordinaryong tao lamang siya, hindi siya nababahala sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa sa kadahilan ng kalapit niya ng loob ang kanyang lolo na kinakatakutan sa kanilang baryo. At kahit matanda na ito, nakapagtatakang ang karamihan sa kanilang mga kababaryo ay halos umiiyak dito. Hindi lang kasi basta ordinaryo ang kanyang lolo. Gawa ng meron itong nagkalat na haka-haka ukol sa totoo nitong katauhan. Sa maniwala man kayo o hindi, ang lolo ni Erning ay isang uri ng albularyo. Albularyo na kumakain ng karne ng tao na namatay dahil sa hindi matukoy na karamdaman. Ginagawa niya ito upang sa mga susunod niyang pasyente ay magkaroon siya ng kaalaman sa ganoong uri ng sakit. Sa pamamagitan kasi ng pagkain na pumapasok sa kalagayan ng matanda, ay may mga lunas ng mga karamdamang minsang pinagdaanan ng taong yumao na. Sa loob ng halos humigit 6 na dekada, napakarami na ng taong nakain ng kanyang lolo. Bagamat nakakapangilabot para sa mga baguhan ng totoong istorya ng matanda, marami pa ring tao ang lumalapit para magpagamot. Isa na doon ay ang pamilya ni Erning at ang ilang nilang mga kadugo na nanggaling pa sa ibayong lugar. Isang araw, nagkataon naman ito, wala siyang trabaho dahil sa wala siyang magawa sa kanilang tahanan. Nagpasya siyang bisitahin ng matanda na nakatira lamang sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kubo ng matanda, nadatna naman niya itong nagkakape habang nagbabasa ng isang maliit na aklat. Pagsilay sa kanya nito, agad naman itong nagsalita ng, "Oh, ikaw pala. Wala ka bang trabaho ngayon?" Bungad na tanong sa kanya ng matanda. Wala hulo eh. Alam nyo naman kapag wala akong trabaho, sigurado nandirito ako sa bahay ninyo. Kayo Polo, kamusta naman kayo?" Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, tumangulang naman iyon habang nagsenya sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang tumayo ang matanda na para bang meron itong hinihintay. Paglapit nito sa entrada ng pinto ng kanyang kubo, dahan-dahan namang iyong binuksan. Kasabay nito ang pagbukas niya ay may 2 lalaking nakaluhod sa harapan ng kanyang lolo.
Habang nakatayo ang matanda, agad naman itong hinawakan ng mga ulo ng mga panauhin at habang nagsasabi na, "Tama na ang formalidad. Pumasok na kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang pumasok ang dalawa habang nananatiling walang imik. Si Erning naman nun ay nananatiling nagmamasid na parabang hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang nasilayan. Bukod kasi sa unang beses niya pa lamang nakita ang ganoong sitwasyon sa bahay ng matanda, ayun din ang kauna-unahang pagkakataon na makita niya ang mga panauhing bisita nito. Habang nakaupo silang apat doon sa sala, ramdam niyang pagtitig ng dalawang lalaki. Hindi naman yun gaanong pinapansin sa kadahilan ng nakatuon ang kanyang wisyo sa kanyang lolo. Ilang minuto pa ang lumipas. Doon na nagtanong ang matanda sa kung anong mensaheng dala-dala ng mga ito. Walang sabi-sabi, agad namang inilahad ng isa sa kanyang mga bisita ang patagong pananakop ng isang pamilya ng mga gabunan sa kanilang baryo. Sa kasamaang palad, wala silang kakayahang pigilan ito, gawa ng labis ng kanilang pag-iingat para sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong tumitig sa dalawa habang seryosong inilalahad ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin upang hindi sila mapahamak. Ito kasi ang taon na napakatalamak ng mga aswang sa buong lugar ng Bulacan. Ayon kay Renante, na walang araw na walang namamatay dahil sa pag-atake ng mga nilalang. Karamihan sa kanilang mga biktima ay mga buntis na hindi na nakakapunta sa albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang rason ng matanda kung bakit ayaw sila nitong iwanan. Bagaman hindi kapani-paniwala ang naging istorya nito, inilahad nito sa kanya na kaya hindi siya umaalis sa tabi ng pamilya ng kanyang apo, gawa ng maraming tiktik ang umaalikid sa paligid nila. Para sa matanda, napakahalaga ng pamilya ni Erning, gawa ng ito na lamang ang natitira niyang kadugo. Labis-labis din ang pag-iingat nito sa kanyang panganay na lalaki, gawa ng nakikitaan umano ng matanda ng potensyal upang maging kanyang tagapag-alaga. Ayon sa matanda, na ang kanyang kakayahan at abilidad ay hindi na kinakailangan pang ituro o pagsikapang matutunan. At sa taong tunay na nagmamahalan, kusa na lamang yun lalabas nang hindi niya nalalaman. Dagdag pa ng matanda na hindi niya hahayaang mamatay ang taong magmana ng kanyang dugo na pinaghirapan pang ipasa ng kanyang mga ninuno. Ipinagtapat din ito sa kanila na wala itong pakialam sa mga taong namamatay sa ibang lugar dahil ang tanging mahalaga lamang dito
ay ang mapanatiling buhay, ang panganay na anak nitong si Erning. Matapos yung mailahad ng matanda, bigla namang yumukod sa kanyang harapan ang dalawang panauhin at habang paulit-ulit na humihingi ng paumanhin. Matapos yun gawin ng dalawa, agad din naman yung nagpaalam na sila ay aalis na. Sa paglabas nito sa bahay ng kanyang lolo, agad naman niyang nilapitan ng kanyang lolo habang seryosong tinatanong ukol sa mga nangyayari. "Lo, sino po ba yung dalawang yun?" tanong ni Erning sa matanda. "Ayon ba, mga mensahero yun galing kabilang baryo. Parte sila ng kamay ko dito sa Bulacan. Mga aswang sila, Erning, kaya kapag nakita mo sila, ay umiwas ka na agad." Seryosong sagot ng matanda. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla naman siyang natulala sa kadahilanang hindi niya lubos maisip kung bakit napakawala ng matanda na sabihin ang ganoong bagay. Alam niyang kuno-kunong aswang iyon sa kanilang lugar, subalit hindi niya inaasahang bukal sa loob nito na ipagtapat ang kanyang sikreto. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla namang tumayo ang matanda habang panay ang pagkamot sa kanyang katawan. Nang hindi na niya makayanan ng sobrang kati, bigla naman yung naghubad at kasabay nito ang pagsilay ni Erning sa nabubulok nitong katawan. Kitang-kita na ang mga nagdudugtong sa tiyan ng matanda, subalit nakakapagtakang wala yung amoy. Ang labis pa noong ikinabahala ay ang kalamnan nito. Napakanipis na animoy, yun na lamang ang nagpoprotekta sa laman loob nito. Dala ng kanyang labis na pagkagulat at takot, dali-dali naman siyang napatayo habang patuloy na pinagmamasdan ang katawan ng kanyang lolo. Nang maramdaman itong hindi siya mapakali sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong nilapitan nang nakangiti. Ayon sa matanda, wala siyang dapat ipag-alala. Gawa ng napakatagal na nitong dinadala ang ganoong klase ng karamdaman. At ipinagtapat din ito sa kanya na yun ang sumpa ng kakaiba niyang pamamaraan sa paggamot. Aminado kasi noon ang kanyang lolo na kapag kumakain siya ng karne ng tao habang buhay nang dadalhin ang sakit ng mga ito. Dagdag pa nito na yun na lamang ang nag-iisang paraan upang magkaroon siya ng kakayahang makatulong sa napakaraming taong nangangailangan ng lunas sa kanilang karamdaman. Tandaan mo, Erning, lahat ng tagumpay at kahusayan ng isang tao, meron daw na nagtatago ng isang anino. Hindi ako naniniwalang nakukuha nila iyon ng libre at walang karampatang kapalit sa mundong ito. Lahat ng bagay na nais mong makuha, kinakailangan mong paghirapan. Sa estado ko naman, ito ang kapalit ng aking ipinapamalas na kahusayan. Wika ng kanyang lolo.
Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang nagpaalam para umuwi. Hindi na kasi matino si Erning. Ang paninikip ng kanyang sikmura dahil sa labis na pandidiri. Sa paglabas niya sa bahay ng matanda, animoy napakaraming katanungan ang umiikot sa kanyang isipan. Halos dinanas din niya ang isang linggo na walang tulog, gawa ng pabalik-balik sa kanyang memorya ang agnas na katawan ng kanyang lolo. Makalipas ang 2 buwan na nagpatuloy ang pangingilag ni Erning sa kanyang lolo. Kahit wala siyang pasok noon, pinipigilan niya ang kanyang sariling bumisita roon. Sa takot na muli na naman niyang masilayan ang mga bagay na labis niyang kinakatakutan at akala niya hindi yun mapapansin ng matanda. Subalit nagkamali ito. Sa pagsapit ng araw ng kanyang pamamahinga, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matanda na naroroon sa loob ng kanilang bahay. Masaya nitong nilalaro ang kanyang panganay na anak na para bang ito lamang ang kanyang pakay sa kanilang pamilya. Magandang umaga, Erning. Bakit hindi ka na bumibisita sa akin? Bungad na tanong ng matanda. Pasensya na ho, lolo. Marami lang inaasikaso eh. Kamusta na po kayo? Sagot naman ni Erning. Ito, ayos lang naman. Nga pala, may gagawin ka ba mamaya? Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang ipinagtapat na wala siyang gagawin. Natatakot kasi si Erning na magsinungaling sa matanda sa kadahilan ng madali nitong nababasa ang ekspresyon ng kanyang muka. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang nais nitong gawin na kasama siya. Tutungo lang naman sila sa baryo para mamili ng mga pangangailangan nito. Upang hindi na iyon magduda sa kanya, bukal sa loob naman niyang sinamahan bago pa man sumapit ang tanghali. Kasalukuyan silang naglalakad patungong sentro habang binabagtas nila ang daan. At panay naman ang pagkausap sa kanya ng matanda ukol sa kasalukuyang nagaganap sa ibayong baryo. Ayon dito, kaya lang naman siya binisita sa bahay nila Erning upang ibigay dito ang babala ukol sa pagdating ng mga gabunan. Paulit-ulit nitong ipinapaalala sa kanya na huwag niyang palabasin ang kanyang panganay kapag sumasapit ang dapit hapon. Gawa ng yun ang oras ng pagmamanman ng mga nilalang sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na kahit napakadelikado ng kanilang mga kalaban, ay wala sila doon dapat ipag-alala. Ang labis na ikinababahala lamang ng matanda ay baka mapag-alaman ng mga nilalang na iyon ang tungkol sa pagkatao ng panganay na anak ni Erning. Matapos niyang mapag-alaman ang tungkol sa mga bagay na iyon, tila ba hindi niya alam kung anong kanyang gagawin
At bagaman walang sapat na basihan ng sinasabi ng matanda labis doon, naniniwala ito dahil sa minsan na niyang nasaksihan ang kakaiba sa katawan nito sa pagsapit ng gabi. Noong araw na iyon, nagpasya si Lolo na doon na muna matulog sa kanila pansamantala upang masigurong ligtas ang panganay na anak ni Erning. Itinabi niya yun sa kanya at pinalibutan ng napakaraming mga pangontra. Sa paglalim ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Napakatahimik ng paligid at mga kulisap lamang ang iyong maririnig. Sa pagtungtong ng 11:00 ng gabi, bigla namang napabalikwas itong si Erning sa kanyang hinihigaan. Nang maramdaman niyang tumayo ang matanda, kahit kasi malayo siya sa silid nito, ramdam niyang naglalakad noon sa kadahilanang napakarupok na ng sahig ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, nakaramdam siya ng isang napakalamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Pagsilay niya doon, bumungad sa kanya si Lolo na nakahawak habang seryosong nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, napilitan siya noong tumayo. Gawa ng paulit-ulit siya nitong sinesenya sa nabantayan ng kanyang anak. Sa pagdating ni Erning sa silid ng kanyang panganay, mahinahon naman siyang binulungan ng matanda na kahit na anong mangyari, huwag niyang iiwan ang lugar. Paglabas nito sa kanilang bahay, doon niya narinig ang napakaraming huning tiktik sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring iyon, at doon niya napagtanto na maaaring inaatake na sila ng mga nilalang na nanggaling pa sa ibayong lugar. Upang masipat ang kalagayan ng matanda, minabuti niyang gumawa ng siwang sa dingding ng kanilang tahanan. Pinatay nito ang lahat ng gasera sa loob nang sa gayoy maging maliwanag sa kanya ang lugar sa labas ng kanilang bahay. Habang nakasilip si Erning, kitang-kita niya ang matandang nananatiling nakatayo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumitaw sa harapan nito ang 7 nilalang na merong nanlilisik na mga mata. 3 sa mga nilalang na iyon ay halos doble ang taas sa kanya na siya namang labis niyang ikinagulat. Ang 2 sa mga ito ay mayroong malalaking katawan, subalit napakaliksi nito kapag gumagalaw. Habang pinagmamasdan niya iyon, si Lolo naman ay nanatili lang naman siyang kalmado sa kabila ng mga demonyong nakaharap sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman yung gumising at kasabay nito ang mahinang pagwika nito na, "Hindi ba kayo naabisuhan ng mga kauri niyong pinatay ko?" Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong hinubad ang kanyang damit na kung saan bumungad sa kanya ang likuran nito na bahagi na mayroong mga marka. Nagpapatunay iyon na hindi isang ordinaryong tao
itong si Lolo. Habang pinagmamasdan ito ni Erning, hindi niya mapigilang mahilo. Dumating na nga noon sa puntong mawalan na siya ng ulirat dahil sa biglaang pagbigat ng kanyang pakiramdam. Pagkalinga sa ibang lugar ng kanyang atensyon, ay nakarinig siya ng isang napakalakas na pagsigaw sa kinaroroonan ng matanda. Sa muling pagsilay niya doon, bumungad sa kanya si Lolo. Natangan-tangan ng kaliwang kamay ng isang aswang. Dahan-dahan yung kinakain ng kanyang lolo habang nakatitig sa mga ito. Dahil sa pangyayaring iyon, bigla namang sumugod sa kanya ang mga gabunan. Lahat ng direksyon mula sa kanyang kinaroroonan ay umatake ang mga ito. Subalit hindi siya nito nagagawang masugatan. At ang mga pinsala ng kanyang natatamo, kusang bumabalik sa normal sa pamamagitan ng kanyang naaagnas na katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla namang napatakas ang mga aswang habang patuloy nitong pinagmamasdan ng isa sa mga iyon ang marka ni Lolo sa kanyang likuran. Bigla naman yung kinilabutan ng sa hindi malamang dahilan at nagtanong ng, "Anong uri ka?" Nanginginig na tanong nito nang marinig ito ng matanda. Tumawa lang naman yun habang sumasagot sa nilalang na, "Nakakalungkot naman. Isa ang aking lahi sa pundasyon ng inyong pinagmulan. Subalit hindi ninyo ako kilala. Siguro dahil sa tagal naming pagkawala, nakalimot na kayo sa aming pag-iral. Kung gayon, hayaan mong ipakilakong sarili ko sa inyo." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nag-isip at kasabay nito ang kanyang pag-ihip sa palad habang dahang-dahang yumuyuko. Paghawak ni Lolo sa lupa, bigla namang napasigaw ang gabunan na kinuwanan niya ng kamay habang nagsisigaw ito sa kinatatayuan nito. Dahan-dahan naman yung lilalamon ng lupa hanggang sa dumating ang puntong wala na ito doon, pero pilit pa yung tinutulungan ng kasama nito. Pero hindi talaga yun umuubra. Makalipas pa ang ilang minuto, muling gumalaw si Lolo upang wakasan ng kapangahasan ng mga aswang at walang habas niya iyong inatake. Subalit dahil sa liksi ng mga nilalang, nagagawa siya nitong maisahan sa paulit-ulit nitong pag-ilag sa kanya. Nagawa na nga niyang madakip ang isa pa nitong kasama. Paghawak niya sa ulo nito, agad naman niya yung kinagat sa muka na siyang naging sanhi ng mabilis nitong kamatayan. Pagtapon ni Lolo doon sa bangkay, kitang-kita ni Erning ang paghabol ng hininga ng nilalang na iyon. Ang tanging nagawa na lamang nito, kumapit sa lupang kinalalagyan nito habang naghihintay ng nalalapit na katapusan ng kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tila ba doon na dahan-dahang nang hina ang mga nilalang.
Kahit anong gawin nitong pag-atake sa matanda, wala na yung nagagawa dahil sa kakayahan nitong pahilumin ang kanyang sarili sa loob lang ng napakaiksing panahon. Sa bawat pagpaslang ni Lolo sa mga gabunan, kumukuha siya ng angkop na parte ng katawan ng mga ito para kainin. Ang kinakain naman nito ay ulo, kaliwang kamay, sumunod ang muka, puso, bituka, at binti ng mga nilalang. Naniniwala kasi noon ang matanda na sa pamamagitan ng parte ng mga katawan nito, magagawa niyang makita ang pinagdaanan ng mga aswang habang iyon ay nabubuhay sa mundo. Ginagawa niya ang ganitong pamamaraan para sa pagdating ng panahon kung meron mang mabiktima ang aswang sa kanilang lugar, ay agad niya itong matutulungan. Alam na niya ang kanyang gagawin bukod sa ganoong dahilan, at meron ding hinahangad si Lolo doon sa pagkain ng mga parte ng katawan ng mga aswang. Aminado kasi ito noong nabubuhay ang kanyang sarili sa nakaraan, kung kaya't ang labis na nagpapasaya sa kanya ay ang malaman ang istorya sa likod ng buhay ng mga nilalang na pinaslang niya sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban. Hindi naglaon, isang gabunan na lamang ang natira. Sugatan na ang buong katawan nito at halos hindi na iyon makagalaw dahil sa sobrang pagod. Ang mga namatay nitong kasama ay nilamon ng lupa, alinsunod sa mga usal na pinakawalan ng matanda. Nang mapagtanto ni Lolo na hindi na iyon makakalaban, mahina niya namang iyong nilapitan habang nagtatanong, "Pinagsisisihan niyo ba ang pagtayo ko rito sa inyong harapan?" "Wala kaming pinagsisisihan. Kagustuhan namin na pumunta rito. Kahit patayin mo ko, ni minsan hindi ako magsisisi sa'yo." Sagot naman ng isang nilalang. Nang marinig ni Lolo ang sinabi ng nilalang na iyon, tila ba nakuha nito ang kanyang atensyon. Ang karamihan kasi sa mga aswang na nakalaban niya ay malapit ng wian ng buhay. Paulit-ulit na nagmamakaawa upang hindi sila nito tuluyan dahil sa paninindigan ng nilalang na iyon, at kaya na may iginawad niya doon ang pagpapakita ng kanyang respeto sa pamamagitan ng pagpatay dito gamit ang kanyang pinakamalakas na usal. Sa isang iglap lang, nagbago ang kaanyuan ni Lolo, na siya namang labis na ikinagulat ni Erning. Paglalarawan ni Erning sa kaanyuan ng matanda, malakas ang katawan nito subalit meron yung wangis na maihahalin tulad mo sa tao. Napakahaba din ng pagmumukha nito na parabang isang ganap na halimaw. Ang labis pa niya noong ikinababahala sa anyo ni Lolo ay doon ng mga kaliskis nito sa buo nitong katawan. Parabang hindi yun kaya ng palagan ng kahit na anong uri ng aswang. Sa paglapit nito sa gabunan, ay agad naman niya yung iniangat sa lupa habang patuloy na nag-uusal. Pagtaas niya rito,
Walang pagdadalawang isip naman yung sinaksak sa dibdib. At kasabay nito ang mabilis niyang paghuha ng bibig upang inumin ng dugo. Hinigop ng matanda ang kahuli-hulihan nitong patak na para bang isa lamang yung tubig. Sa pagkawala ng buhay ng gabunan, buong lakas naman niyang ibanalibag sa lupa na kung saan at hindi naglaon, pumailalim din ang katawan nito. Sa pagkawala ng bakas sa buong paligid, dali-dali naman pumasok si Lolo na para bang walang nangyari. Nang masipat nito, ngumiti lang naman iyon habang pinagmamasdan ng kanyang panganay na anak. Erning, bantayan mo ng maigi ang iyong anak. Malapit nang sumapit ang 6 na buwan ko ng pamamahinga. Inaasahan kong ikaw na muna ang bahala sa aking kubo kapag merong nagtanong kung nasan ako, wag mo nang pansinin. Hayaan mong sa pagbalik ko, ako nang magsabi sa kanila. Wika ng matanda kay Erning. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung bumalik sa kanyang tahanan. Magmula noong lumabas ito sa bahay nila, hindi na iyon nakita ni Erning. Ilang taon pa ang lumipas, wala pa rin siyang balita sa matanda. Nang mapagtanto niyang nagpakalayo-layo na yun sa kanilang lugar, minabuti niyang walang makaalam ng sikreto nito. Maging ngayon sa pangkasalukuyan, hindi pa rin inilahad ni Erning ang tungkol sa impormasyon kung nakabalik na yung sa kanila o hindi pa. Pero alam niyo ba na kahit alam ni Erning ang tungkol sa sikreto ng lolo niya, nang minsan itong makaharap ng isang angkan ng gabunan. Nang mga panahong iyon, kabaryo, hindi na alam ni Erning kung saan ba talaga nagpunta ang kanyang lolo. Kaya hanggang dito ko na lang tatapusin ang kwento. Maraming salamat po, Kwentong Baryo. Naway mabasa niyo po itong liham ko sa karanasan ni Erning at ng kanyang lolo. More power po sa inyong YouTube channel. Maging sa mga nakikinig, maraming salamat po. Okay, so ayun mga kabaryo, bago ako magbigay ng komento, shoutout ko muna ulit sina Roslyn Dalopere, Dulce Silva, Arlene Culsbesa, Brain Omega, Kim Israela Bios, Ryan Valenzuela, Neljan Arnaldo, Jenny Golosino, at si Elmer Panso. Sa mga nagko-comment naman dyan, marami rin kasi pero hindi ko mabasa yung pangalan nyo. Ang nagre-reflect sa akin is user. Kaya kahit gusto ko kayong batiin o i-shoutout, hindi ko magawa mga kabaryo. So yun muna. Ang komento ko rito sa kwento ni Erning, no? Ang galing lang din na isipin mo yung lolo niya pala, albularyo. Tapos, nakukuha niya yung panggagamot dahil sa mga aswang na napapatay niya. Ang nakakagulat pa ron, di ba? Kinakain niya yung parte ng katawan. Tapos meron pa sa bandang gitna na pati muka, puso, di ba? Isipin mo, albularyo ka, tas ang kapangyarihan mo is para ka na rin mas masahol ka pa sa gabunan, di ba? Pero yun nga, sabi naman ni Erning, actually hindi ko alam kung si Erning to o kakilala si Erning. Kasi medyo nalito ako sa pinadala ni Sender. Pero
yun nga, based dun sa story, na napakinggan naman natin na about sa panggagamot ni Lolo Renante. Yun, Renante pala yung pangalan ng lolo niya. Tas taong 1959, Bulacan, di ba? So, ngayon, alam naman natin na ang Bulacan is isa sa mga magagandang lugar sa Pilipinas, di ba? Marami tayong tourist spot dyan, no? Pero nung panahon na yun, kasi syempre, hindi pa naman ganun ka, yung Pilipinas, syempre, di ba? Yun, siguro marami pa tong kwento na istorya tong si Erning about dun sa lolo niya. Siguro mas may nauna pa. Kasi albularyo na nung kwento niya Siyempre, kung paano niya kinuha yung kapangyarihan sa panggagamot, yun yung mas maganda sana, di ba? So, yun lang muna, mga kabaryo, ang komento ko rito. Kayo kung may komento kayo sa baba, comment nyo lang, babasahin ko yan sa kwento ni Erning. Nga pala, kabaryo, gusto ko lang sabihin na yung huli kong in-upload, no, about sa kinakatakutang antingero ng mga aswang. Di ba sabi ko dun, may part 2 saka part 3. Sobrang tagal, di ba? Hanggang hindi ko pa na-upload kasi ang ginawa ko, isasama ko na lang siya sa isang story kasi sobrang haba. Isipin nyo nung inayos ko yung pinadala ni Sender sa Karugtong. Umabot siya ng almost siguro 8,000 words, di ba? Almost kumbaga isang oras may higit yun. Kaya yun, pagkakasyahin ko na lang siya. Pero ihahabol ko pa rin yun. Kasi kahit ako naganda na ako sa story, lalo na nung inaayos ko na ngayon yung part 2 to part 3. Ang ganda. Sa kanya nangyari kay Mang Ador yan. Abangan nyo yan, mga kabaryo. Yun lang, so ganun ulit, Happy New Year sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta dito sa channel natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe naman kayo dyan, kabaryo, kasi yung mga ganitong upload natin is mas marerecommend ni YouTube sa inyo na pakinggan nyo. Diba? Kagaya niya kasi minsan, part 1, tas hindi ka pala nakasubscribe, nabitin ka. Hindi mo hindi sa'yo magno-notif yung part 2, diba? Kasi may ganun talagang story, guys. Minsan, talagang si Sender nagde-declare na ito po yung part 1, tas bali, ito na po yung part 2, ganitong, kumbaga, sa ganitong taon na siya nangyari. Minsan ganun kaya hindi rin natin hawak yung sulat ni Sender. So, yun lang, mga kabaryo. Pasensya na ulit, nagkakaroon lang kasi ng problema ng pag-upload natin kasi nga holiday dumaan din, di ba? Pero eto, asahan yung araw-araw na tuloy-tuloy na tayo. Bukod dun sa kwento na ni Tio Ariel sa kinakatakutan ng antingero ng mga aswang, marami tayong nakapending na stories, no? From December pa yun, isipin nyo, siguro kung tatansyahin ko 8 na mahaba. So, yun, hintayin yun. Hanggang dito na lang, kabaryo. Muli, nagpapasalamat ako sa inyo.